sabaw. Sarap. Sarap. Mukhang masarap pala talaga ang Bicol Express kapag may tamang gata at bagong. Mas Ngayon masarap muna yan natin. pag may kanin. Tingin kanin. Ito diba? Sili. Hindi ako nagpipig sa sili. Parang kulang ang kanin. Kanin. Kung naman tayong kanin. Whoop! Magic! Whoop! Magic! Sarap pala ng ano. Isa na lamang dish na may gata ang nagawa ni Bebe. Ang tumpak na naman to ah. Winner. Cheers! Mmm! Ang sarap. Mmm! Ang fairness. Pinapawisan lang ako kasi Anghang. nasa labas tayo. Nasa labas po kami ngayon for the first time. Paminsan-minsan lang. Sarap. Ang sarap. Manghang nga. Manghang. Ito yung pawis ko. Pero yung gata, ano, tama lang sa sakit. Sige pa, banak pa. Lunch time. Itong kain to. Ano yung Bicol Express na to? Mapapaaway ko sa sarap. Wala ka sa anghang. Shout out. Manghang. Anyway, medyo umiinit. Pinapawisan kami. Kailangan namin itigil muna dito. Dahil sa pakita namin sa inyo na ito siya. Yung sili niya. Maraming salamat sa panonood. Sana lagi kayong umaabot sa part ng dulo na to. Yung kumakain kami. Para mapakita namin sa inyo na legit na masarap talaga siya. At manghang. Saba anghang. Anyway, huwag niyong kakalimutan na sana kayo ay mag-like, comment, and subscribe. Para sa mga susunod pa namin luto ay lagi kayong updated. Thank you very much and bye-bye. Peace out.